Good morning mga kapatid. Gaya po ng ating announcement noong nakaraan po, tayo po'y magsisimula sa isang panibagong series. At ito po yung aklat ng Efesus. Alam natin ilang beses na natin itong pinagkukunan ng mga mensahe, ngunit kailangan natin itong mas sisirin pa sa malalim na pamamaraan. At nais kong anyayahan kayong buksan natin ang panimula, pambungad na pagbati, Ephesians chapter 1 verse 1 to 2. Ephesians chapter 1 verse 1 to 2. Dinggin ang salita ng Panginoon. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, sa mga banal na nasa Efeso, at sa mga mananampalataya kay Kristo Jesus, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama sa Panginoong Hesukristo. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat po sa iyong banal na Espiritu na patuloy na nagbibigay sa amin ng liwanag ng kaunawaan ng inyong pong banal na salita. Dalangin po namin, Ama, na kami po ay magpasakop at magpasailalim sa liwanag ng Espiritu upang aming makita at maabot ang kayamanan na taglay namin, Panginoon, na kuminsan amin itong nababaliwala. Gamitin po ninyo ang inyong mga salita dito po sa aklat ng Efesus o sa sulat ng Efesus upang maunawaan namin ang iyo pong dakilang biyayang kayamanan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Napag-aralan po natin ang order of salvation. Nais ko lang pong linawin ang ating po napag-aralan sapagkat napakahalaga po ito sa ating pag-aaral dito sa aklat o sulat ng Efesus. Now, ang order of salvation po, ito ay plano ng Diyos Ama, katubusan ng Diyos Anak, at paglalapat ng Diyos Espiritu sa bawat mananampalataya o sa bawat hinirang ng Diyos. Ito pong order of salvation, kung ating pong susumahin, ito ang kayamanan ng bawat Kristiyano. Sapagkat dito po sa order of salvation, pinapakita natin sa atin dito ang buong katangian ng Diyos Ama, ang katubusan ng Diyos Anak, at ang paglalapat ng lahat ng bagay sa plano ng Diyos at katubusan ni Kristo ay inilapat sa atin ng banal na Espiritu. Napakalaga po ito. At dito po sa sulat ng Efesus, ito'y madalas na tinatawag the theological jewel. Ito po'y theological na hiyas sa buong Biblia. O sa ibang salita, locker room of the order of salvation. Ang aklat o sulat ng Efesus po, ito yung locker room, pinakakaban ng lahat ng kayamanan ng bawat mananampalataya. At dito sa Efesus, ito yung pinakamalinaw at pinakadetalyadong balangkas ng spiritual na kayamanan na matatagpuan natin sa order of salvation. Kaya nga po, napakalaking biyaya sa atin na tayo'y tinuruan ng order of salvation na hindi ko naman alam na ito palang Efesus ang siyang maglalantad ng lahat ng gawa ng Diyos, katubusan ni Kristo, at paglalapat ng banal na Espiritu sa bawat Kristiyano. Kung ang order of salvation ay plano ng pagtubos, ang sulat sa Efesus naman ang blueprint. Ang blueprint at ang legal documents o dokumento na nagpapatunay na ang lahat ng yugtong ito ay ginagawa
at gagawin ng Diyos para sa kanyang mga hinirang. Kaya nga kung ating balikan muli Philippians chapter 1 verse 6, kung paano ang Diyos ang nagpasimula sa atin, siya rin magtatapos, aktibo po ang Diyos sa atin sa kalagayan bilang kanyang hinirang. At atin pong naipapamuhay ang kabuuan po ng order o kaayusan ng kaligtasan. Kaya, ang pag-aaral ng Efesos ay tulad ng pagbubukas ng isang kaban ng kayamanan, punong-puno ng mga espiritual na kayamanan. Ang aklat ng Efesos ay nahahati sa dalawang bahagi. Chapter 1 to chapter 3, ito po ay theological. Pinapahayag dito kung ano yung gawa ng Diyos sa buhay ng mananampalataya. Then chapter 4 to 6 ay practical, kung paanong dapat ipinamumuhay ng bawat Kristiyano ang kayamanang kanyang taglay. Kaya napakalaga po ito. Ngunit bagong lahat, atin mo nang alamin yung pinaka-background ng buhay ng taga-Efesus. Wala pong pagkakaiba sa atin. Kaya nga kung nangyari sa taga-Efesos ang order of salvation, hindi rin katakataka na mangyari sa atin ang biyayang ito. Na kung ating titignan, ang Efesos ay komplikado at makulay rin ang uri ng buhay. Isa sa pinakamahalagang at pinakamayamang lungsod ng Imperyo Romano. Bahagi ito ng Imperyo Romano. At ito ay pangunahing sentro ng kalakalan. Kaya ang Efesos po ay napakayaman. Napakayaman ang lugar na ito sapagkat taglay nila ang pinakamalaking daungan ng mga barko para sa kalakaran. Kaya naman, ito'y mayaman. At maraming iba't ibang tao at kultura ang naririto sa Efesos. Iba't iba, tulad ng Maynila, may Bisaya, Ilonggo, lahat na yata ng taong klase nandito sa Maynila. So ito'y inilalarawan ni Pablo kung anong buhay meron sila. Now, hayaan yung kung buksan muna ang Ephesians chapter 4, verse 17 to 18, upang maunawaan natin ano ang kanilang kalagayan. Wala pong pagkakaiba sa atin bago tayo naging Kristiyano. Ang sabi sa Ephesians chapter 4 verse 17 to 19, ganito ang pagkakasabi ni Pablo sa paglalarawan sa kanila. Ang sabi niya, kausap niya rito yung Kristiyano na at ipinaalam ni Pablo kung sino sila noon. Ganito ang sabi. Kaya't sinasabi ko ito at pinatutuhanan sa Panginoon na kayo'y hindi na dapat lumakad na gaya ng lakad ng mga hintil. So ang tawag po rito sa Efesos ay mga taong hintil. At may mga Kristiyanong tumutulad pa rin sa lakad ng hintil. Kaya ang sabi ni Pablo, hindi na kayo dapat ganyan. So ano bang buhay ng hintil? Ang ganitong sabi, ang mga hintil, sila'y nasa kawalang saysay ng kanilang mga pag-iisip. 18, nagdilim ang kanilang mga pag-uunawa. Palibhas ay nahiwalay sa buhay ng Diyos dahil sa kanilang kamangmangan. See? Kamangmangan pagdating sa spiritual na bagay. Dahil sa katigasan ng kanilang mga puso. Ito yung larawan natin. Napakatigas natin. No? Pero matyaga ang Diyos, gumagamit siya ng tao para akayin tayo sa katotohanan. Ang sabi, sila'y naging manhid at ibinigay ang kanilang sarili sa kahalayan. Lahat ng kahalayan, picture, video, ano pa man, nariyan po sa ating panahon ngayon. Kahalayan, sakim sa paggawa ng bawat uri ng karumihan. Yun po yung buhay ng mga taga-Pilipos. Grabe po ang kanilang pamumuhay. Now, bago dumating ang ebanghelyo sa kanila, ang mga tao dito ay malayo sa Diyos. Wala silang anumang pangarap na sila'y makakilala sa Diyos sapagkat nagdilim ang kanilang mga puso. Kaya ang tawag sa kanila ay mga walang pag-asa. Basahin natin sa versikulo 2 ng Efesos 12. Ephesians chapter 2 verse 12, ito yung kalagayan ng mga dating taga Efesos.
na nang panahong iyon, kayo ay walang Kristo, hiwalay sa pagiging mamamayan ng Israel, at mga dayuhan sa mga tipan ng pangako, walang pag-asa at walang Diyos sa sanlibutan. Ganyan din tayo eh. Napakayabang natin noon. Akala natin, taglay na natin ang karunungan. Akala natin tayo ay nasa kamay ng Diyos. Tayo ay nasa tamang paniniwala. Kaya we're so proud sa ating mga sarili. Pero actually, nagdimlan ng ating isipan, bulag tayo sa katotohanan, manhid tayo pagdating sa Panginoon. Kaya, ang mga tao ito, marami silang simbahan, marami silang iglesia tulad sa ating panahon ngayon. Bawat kanto ng mga gusali ay may kanya-kanyang idolo, mga idols. Ganon din ang bayan ng Efesos. Ang pinakasinasamba nila rito ay si Artemis, si Diana. Yun ang kanilang Diyos-Diyosan, taga-Epeso. So ang buong ekonomiya dito, mga kapatid, dahil ito ay talagang nandyan ang lahat ng klase ng tao, ito'y umiikot sa turismo. Turismo. So ang bang turismo, maraming inaalok ang mga mamamayan ng Efeso sa mga turista. Tulad sa ating panahon dito, maraming kwentas, kung ano, marami po. Pero ang kanila pong gawa, ekonomiya sa turismo, ay yung pagbebenta ng mga anting-anting. Mga pilak na ribulto tungkol kay Artemis, mga Diyos-Diyosan. Nang dumating si Pablo ay nagkagulo sila. Kaya kanilang binugbog si Pablo dahil nanganganib ang kanilang negosyo na baka mawala na, malugi sila. Mababasa natin sa Acts chapter 19, verse 24 to 27, ganito ang pagkakasabi. Sapagkat may isang tao na ang pangalan ay Demetrio, isang panday pilak na gumagawa ng mga damba ng pilak ni Artemis, ay nagbibigay ng hindi maliit na pinagkakakitaan sa mga panday. So kumikita talaga ang bansang ito. Ang mga ito ay kanyang tinipon, pati ang mga manggagawa ng mga gayong hanapbuhay. At sinabi, mga Ginoo, alam ninyo na mula sa gawain ito ay mayroon tayong pakinabang. 26, inyo ring nakikita at narinig na hindi lamang sa Efeso, kundi halos sa buong Asya, na ang Pablong ito ay nakaakit at naglayo ng napakaraming tao at sinasabing hindi mga Diyos ang ginagawa ng mga kamay. Kita nyo, bulag na bulag. 27, at may panganib na hindi lamang mawala ng dangal ang hanap buhay nating ito, kundi ang templo ng dakilang Diyosang si Artemis ay mawalan din ng halaga. At siya ay maaring pang matanggal sa kanyang kadakilaan, siya na sinasamba ng buong Asya at ng sanlibutan. Di ba't yun yung katawiran natin? Dito ako isinilang, dito ako mamamatay. Yang mga pangangaral niyon, masisira ang aming kinagisnan. Ang Diyos namin ay ganito. Yun ang dinidiyos nila. Kanya nga, sila ay namumuhay sa turismo, inaalok nila ang iba't ibang mga relihiyosong mga bagay. At katulad niyan, may sinasabi pa sila, may mga scroll, may kasulatan sila, epistle writings, ang sabi nila, na ito pagka hawak mo ang writings na ito, ay suswertehin ka at pwede mong tabuyin ang lahat ng mga demonyo. Makikita natin sa Ephesians chapter 19, verse 19, nung mayroon na pong naligtas, isinuko nila ang lahat ng ito sa madla, sa harapan ng mga tao at sinunog nila. Ang sabi sa 19 verse 19 ng Acts, marami sa mga gumagamit ng mga salamangka ay tinipo ng kanilang mga aklat at sinunog sa paningin ng madla. At kanilang binilang ang halaga nyon at napag-alamang may 50,000 pirasong pilak. Sa panahon yun, napakayaman po yun. Kaya, nung sila po, ang Kristiyano rito ay kinatagpo ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo, sila po ay nagbago.
tulad natin. Dati tayo po'y matitigas din ng ulo pagdating sa spiritual. Kaya dito marami pong simbahan. Mga simbahan ng okultismo, kilala sa mahika, pangkukulam, at mayroon silang tulad ng Ephesian letters na sinunog nila. Kaya nga dito si Pablo ay nagbigay ng tagubilin kung paanong dapat mamuhay ang mga Kristiyano batay sa kayamanang taglay nila, ang order of salvation. Kaya nga ang ating pananampalataya ay hindi lang basta lundag sa dilim, basta po sumampalataya sa Diyos. Mayroon kang pinamumuhayan, mayroong batayan ang iyong pamumuhay batay sa katotohanan na iyong natanggap, narinig, naunawaan at sinasampalatayanan. Kaya matibay po ang ating pananampalataya. May laman. Kaya dapat lamang na tayo po ay laging nakikinig at nag-aaral upang matustusan ang ating kaalaman nang sa ganun tumibay ang ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya ay tumitibay, nadadagdagan at dumarating sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ni Kristo. Yung aktong pangangaral po, dapat nandun tayo. So ang mga Kristiyano ay dapat mamuhay sa kayamanang ito. So ang unang dalawang talata na ating binasa ay nagsisilbing pambungad na pagbati at nagtatakda ng tono at nagpapakilala sa mga manunulat at mga tumatanggap. Kaya dito pa lamang sa introduction, ito'y kayamanan na ng Kristiyano, ang pangbungad na pagbati. Na dito, kilalanin natin, alamin natin ang pambungad na pangbati. Sino ang bumabati, mga kapatid? Sino ang bumabati? Ganito ang pagkakasabi sa verse 1. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Na tatlong bagay ang makikita agad natin dito. Ayon po sa kalagayan ng taga-Efesus. Ang mga taga-Efesus, lunod sila sa relihiyosong katuruan. Marami silang Diyos-Diyos yan. Marami silang mga pangkukulam. Marami silang paniniwala. At yun ang kanilang paniniwalaan kung sino yung tagapagturo sa kanila. Na wala pong anumang basbas mula sa Diyos ng mga Diyos, hari ng mga hari. Kaya si Pablo po ay sumulat sa mga mananampalataya upang ibaling ang kanilang pag-iisip na huwag silang tumingin muli sa katuruan ng Efesos, kundi sa katuruan ng Diyos. Kaya si Pablo nagpapakilala, ako si Pablo. Kilala nila si Pablo, isang kriminal dati. Pero ngayon, ang sabi niya, apostol ni Kristo Jesus. Ibig sabihin, tumingin kayo, bumalik kayo sa mensaheng ibibigay ko sa inyo, sapagkat hindi ko ito sariling gawa, kundi ito'y nagmumula mismo sa Diyos. Sapagkat ako'y sugo ni Hesukristo. Apostol, ibig sabihin, ay sugo, mensahero ng salita ng Diyos. Kaya ipinakilala ni Pablo dito na ako ay apostol ni Kristo, makinig kayo sa salitang ibabahagi ko sa inyo upang kayo'y manumbalik. At ang kanyang pagkakasugo, hindi lamang sugo ni Kristo, kundi sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Kaya nga kung si Pablo po, siya po ay mayroong autoridad mula kay Kristo at kalooban ng Diyos, ganon din sa atin kung ipinangangaral natin ang apostles' doctrines. Sino mang tumatayo, taglay niya ang authority, and that authority is the Word of God. Hindi po kung ano yung nagmumula sa isipan ng tao. So ipinapakita dito na ang mensahe ay may autoridad na dapat silang makinig. Kristiyano kayo, hinirang kayo ng Diyos.
Huwag kayong makinig dyan sa buong kapaligiran ninyo, kundi manumbalik kayo sa salita ng Diyos. Bakit po? Dahil sino bang bumabati sa kanila? Siya po ay si Pablo. Dahil hindi na siya dating Saulo na nangunguna sa relihiyon din at pumapatay ng mga mananampalataya. Si Pablo ay apostol ni Kristo. Mapapansin niyo, ang sulat ni Pablo, kaiba sa sulat ng mga apostol ni Kristo nung buhay siya. Si Pablo ay apostol noong si Christ ay resurrected na. Kaya ang address niya palagi kay Jesus Christ, nauna yung Kristo, Jesus. Sapagkat nakilala niya si Jesus as Christ, the Messiah, the God, which is Jesus na kanyang hinamak nung si Jesus ay tao pa. Pero ang mga apostol, the 12 apostles, ang pagkakilala nila ay ang pagkatao ni Kristo at pag-resurrect, nalaman nilang siya ang Messiah. Kaya Jesus Christ ang kanilang pagkakilala. At kay Pablo ay Christ Jesus. Kaya sa atin din, dapat ang ating pagkakilala, Diyos si Kristo na siya'y tao din naman. Pero sa pagbati sa pangkalahatan ng Christian, Jesus Christ ang sinasabi ni Paul. So pansinin natin, si Pablo ay sugo mismo ng ating Panginoong Hesus. So mayroon siyang banal na pag-uutos na dapat nating alalahanin. Ito'y kayamanan na sa atin, na maunawaan natin ang bagay na ito. Now, siya po'y sinugo ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya ang ating pananampalataya, batay sa ating tinanggap na salita ng Diyos, na mga turo ng mga apostol ay totoong pananampalataya, batay sa banal na kasulatan. Kaya ang mensaheng natatanggap natin ngayon ay may autoridad na galing sa apostol o sugo na itinalaga ng Diyos para sa atin. Kaya nga ang ating foundation is the doctrines of the apostles, Ephesians chapter 2 verse 20 to 21. Tayo po ay itinayo sa doktrina ng mga apostol. Kaya nga bilang mananampalataya ngayon sa atin, bilang mananampalataya ngayon, tanggapin natin ang salita ng Diyos ng may paggalang. Huwag nating tulugan o huwag nating maliitin. Kailangan pag ipinapangaral ang salita ng Diyos, dapat attentive tayo upang matanggap natin ang bahaging para sa atin. Dapat mayroong paggalang at dapat may pagsunod. May pagsunod. Tulad ng authority ng ating mga magulang, pag inutusan tayo, dapat natin igalang at sundin. Sapagkat ito'y hindi gawa ng tao, kundi inspiradong salita ng Diyos. Inspired Word of God. Ang ating pananampalataya ay dapat nakabatay sa walang kamaliang katotohanan na yan ay ang banal na kasulatan. Amen. So yun po yung una, sinong bumabati? Si Apostol Pablo, Apostol ni Jesucristo. Ikalawa, sino naman ang binabati? Again, verse 1. Basahin natin yung una. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos sa mga banal na nasa Ephesus. So mga banal ang tawag po sa mga sinulatan ni Pablo. At yan po ay abot na rin sa atin. Sapagkat gaya ng utos ni Pablo, pagka mayroon siyang sulat, ang sabi niya, ipabasa nyo rin ito sa ibang iglesia. So mayroong circulation ng katotohanan hanggang sa dumating sa atin. So ito po ang mga banal, sila po yung mga tinawag ng Diyos. Paano sila tinawag? Sila'y hinirang muna bago palikhain ng mundo. No? Plano ng Diyos. At pagdating ng takdang panahon, sa bawat isa sa atin, tayo tinawag sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Right? Common grace para sa lahat ng tao. Pero pagdating po sa pakikinig ng Ebanghelyo,
Kumikilos po ang banal na Espiritu, yung paglalapat ng Espiritu Santo. Kung tawagin yan, effectual calling. Epektibo yon or irresistible grace dahil pag binago na ang puso mo ng banal na Espiritu, hindi mo na matatanggihan ngayon ang biyayang kaligtasan ng Diyos. Ikaw ay ipapanganak na muli at sa kapanganakang muli, pinagkakalooban ka ng repentance and faith. Then, doon pa lamang magre-repent ka sa iyong kasalanan. Harap ka sa Ama, magre-repent ka sa isang kasalanan at babalik kay Kristo upang sumampalataya sa kaligtasan. Doon naman i-apply ni Kristo ang katubusang ginawa niya para sa iyo. At dahil doon sa sumampalataya ka, nagrepent ka at sumampalataya ka, doon ka i-declare as righteous. Justified ka. Doon ka inaaring ganap. At dahil naaring ganap, inangking kang anak ng Diyos. So nakita natin kung sino itong mga banal na tinawag ng Diyos. Hindi lang basta tinawag, kundi sila'y mga pinili. Sila'y mayroon ngayong natatanging identity with Christ. Mayroon na silang personal na relasyon kay Kristo. Mayroon na silang bagong pagkakakilanlan kay Kristo. At dito tinutukoy na ang mga banal na ito nasa Ephesus. Mahalaga po yun. Mga banal na nasa Ephesus. Wala pa sila sa langit. Wala rin sila sa isang lugar, sa isang paraiso na pawang Kristiyano, kundi nandun siya sa kultura ng Ephesus. Sila'y kinuha, hinugot mula sa Ephesus. So gaano kasama ang Ephesus? Kaya nga itong dapat nating malaman ng Diyos ay makapangyarihan. Huwag tayong maghukom sa ating kapwa ng taong yan, wala ng pag-asa, hindi maliligtas yan. Tayo po ay nasa sanlibutan. Ano bang kalagayan ng sanlibutan? Matitigas ang ulo. Andyan yung kayabangan, andyan yung pagka-arogante. Pero ang Diyos ay humirang ng mga taong nasa Ephesus. Tayo rin. At pag sinabing tayo nasa Ephesus, mga banal dito, ay dapat maging asin kayo at maging ilaw sa Ephesus. Yun po ibig sabihin ng mga banal na nasa Ephesus. Wala pa tayo sa langit. So therefore, mamuhay tayo as a Christians na maging tagapagtimpla, magpigil po ng kabulukan ng mundo sa pamamagitan ng ating testimonya sa buhay at maging liwanag tayong nasa kadiliman doon sa mga taong bulag sa katotohanan. Ipakita natin ang ating mga good works na itinakda ng Diyos bago pa tayo isilang. Ephesians 2:10 upang siya nating lakaran. Tayo po'y nasa Ephesus. So, ibig sabihin ng banal, tayo po'y itinalaga ng Diyos, Kanyang inangkin para sa Kanya, upang tayo ay mamuhay sa gitna ng Ephesus. Sa gitna ng sanlibutan. Mayroon tayong misyon dito sa mundo. Huwag tayong magpabaya. Unang-unang misyon natin ang ating pamilya mismo. Pinababayaan natin. Maging ating mga katulong, mga ating kasambahay, pinababayaan natin silang mabulok sa kanilang paniniwala na sila'y mabuting tao. Anong silbi po? Hindi po inalis ng Panginoon ang Kristiyano sa Ephesus, sila'y nasa Ephesus. Nakuha ninyo mga kapatid, mayroon tayong misyon. Nandito pa tayo sa ating kapaligiran. Kaya dapat nating maakay yung mga taong nasa ating kapaligiran. Ang mga Kristiyano tulad natin, tayo naging banal, hindi dahil sa ating pagsisikap, hindi sa ating mabubuting gawa, o sa ating pagiging relihiyoso, o pagiging mapanalanginin, o sabihin natin lahat ng ating religious works. Tayo po'y naging banal dahil ang Diyos ang siyang nagtalaga sa atin para sa Kanya upang tayo'y magbigay ng kalawalatian sa Kanya. At ang sabi pa rito,
sa mga banal na nasa Efeso at sa mga mananampalataya kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, mga tapat kay Kristo Jesus. Ang pagiging tapat natin, sino sa atin dito perfectly tapat? Wala po, no? Pero nakakagawa ba kayo ng katapatan? Well, dahil ba sa pagsisikap mo as Christian? Hindi po eh. Kahit yung ating katapatan ay hindi perpekto, lagi tayong nagkakamali. Pero nagagawa natin, hindi dahil sa ating sariling likasyon, kundi dahil sa katapatan ni Kristo sa iyo. Kaya ka nakagawa pa rin ng katapatan. Di ba? Kailangan nating pasalamatan ng Diyos. Ang sabi nga sa Timothy chapter 2, kahit na tayo unfaithful to Him, He is faithful to us. Bakit po? He remains faithful to us. Ang karugtong doon sabi, sapagkat hindi maikakaila ni Kristo ang kanyang sarili na nasa iyo. Hindi maaaring tayo ay hindi makagawa ng katapatan sa Kanya at sa ating kapwa, sapagkat ang Diyos mismo gumagawa sa pamagitan ng Espiritu na gawin natin ito dahil ayaw ni Kristong talikuran ang Kanyang sarili sa atin. So ang pagiging tapat ay bunga ng pagkatanggap natin sa biyaya ng Diyos. Yung pagiging tapat dito, kung titignan natin sa yung tense sa Greek word, ay nasa present active indicative. Ang ibig pong sabihin, sa kasalukuyan, aktibo itong nagpapatuloy. Pinapatunayan, mayroong indication, indicative, pinatutunayan ito sa atin. Hindi lamang sa simula, kundi patuloy na pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kahit na tayo'y bumagsak pa sa malalim, mabigat na kasalanan, mga kapatid, irarise up ka ng katapatan ng Diyos. At yun ay patuloy na gagawin ng Diyos sa atin. Kaya nga, napakasarap pong mamuhay bilang Kristiyano. Sa kabila po ng ating kawalang katapatan, He remains faithful to us. Mayroon isang kwento nga may libro noon na anong title noon, na nakipagtagpo siya kay Christ, inimbitahan niya sa bahay upang gusto niyang manirahan kasama ni Kristo. Pero dahil siya ay abala, mayroon siyang mga kaibigan, lumabas muna siya. Iniwan niya si Kristo sa kanyang bahay. Until nakalimutan niya na. Mahabang panahon, nakalimutan niya, hindi na siya bumalik sa kanyang bahay. Pero nung siya po ay bumagsak sa kabiguan, nalungkot siya, ang sabi niya, babalik ako sa bahay ko. Ang book na yon, My House is Not My House, ba yun? Si Pastor Rudy Cruz ang may hawak ng librong yun eh. Bumalik siya sa bahay. So many years have passed. Gabi siyang dumating, pero sabi niya, bakit may liwanag pa rin sa bahay ko? Nung buksan niya yung pinto na marami ng mga sapot ng gagamba, nakita nandun yung si Kristo, naghihintay pa rin sa kanya. Ganon din po, mga kapatid, tayo nagsa-sideline sa ating laman, kasalanan. But Christ remains faithful to us. So ano tinuturo nito ngayon sa atin? Yakapin natin ang ating pagkakaugnay kay Kristo. Ang ating new identity with Christ. Sino tayo? Yakapin natin ito. Tayo ay mga banal at tapat, mga kapatid, kay Kristo. I will never leave you nor forsake you. Yun ang pangako ng Diyos. Even in the Old Testament, hanggang sa New Testament, yun pa rin ang pangako ng Panginoon. Sapagkat sinasabi sa Malakias 6 na our God, or Jesus Christ, is the same yesterday, today, and tomorrow.
ang ating bagong pagiging anak ng Diyos, ito'y kayamanan, ay nagbibigay sa atin ng lakas upang mamuhay na naayon sa kalooban ng ating Panginoon. Huwag natin siyang biguin. Actually, lagi natin siyang binibigo. Pero dapat tayong tumayo pa rin sa ating pong pagiging tinubos ni Kristo. So lahat ng ating buhay ngayon, biyaya ng Diyos. Yung kakayanan natin ay mula sa ating Panginoon, sa gawa ng Espiritu Santo. So yun po yung mga binabati ni Pablo. Ngayon, anong uri ng pagbati ang ginawa ni Pablo sa taga-Efesos at sa atin? Ang sabi po sa ating teksto, basahin nating buo. Si Pablo, apostol ni Kristo Jesus sa pamagitan ng kalooban ng Diyos, sa mga banal na nasa Efeso at sa mga mananampalataya kay Kristo. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Heso Kristo. Sumainyo nawa ang biyaya. Nataglay na natin ang biyaya. Pero ibig sabihin dito ay dapat tayong lumago sa pagkakakilala natin sa ating bagong identity sa biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. So nakita nyo, pangkalahatan na ang sabi ni Pablo, Jesus Christ, Panginoong Hesukristo. So nakita natin ang pinagmula ng biyaya at kapayapaan. Plano ng Diyos, gawa ni Kristo, paglalapat ng banal na Espiritu. Nakita niyo yung kaligtasan natin. Dapat natin itong tandaan. Ito ang pinakamahalagang pagbati sa mga kapatiran. Kung ganito tayo binabati ni Pablo, ganun din tayo dapat bumati sa ating kapwa mananampalataya, mga kapatiran. Nahangad natin, prayers natin palagi, na sila'y lumago, tumibay sa biyaya na kanilang natanggap at sa kapayapaan na kanilang ipinamumuhay. Yung kapayapaan dito, mga kapatid, hindi lang ito pagkakaroon ng tranquility sa ating buhay, yung tahimik na buhay. No, ang kapayapaan dito, mga kapatid, ayon sa Romans chapter 5, verse 8, nung tayo'y makasalanan pa, si Kristo'y namatay sa atin upang tayo matubos. Bakit po? Romans 8:5, tayo po'y dating kaaway ng Diyos. At tayo'y hiwalay, mayroon namamagitang digmaan sa atin, sa Diyos at tao. Pero Romans 5:1, tayo nereconcile kay Christ, tayo po'y binigyan ng kapayapaan, naging mapayapa tayo dahil kay Kristo. Kaya yung kapayapaan natin, hindi lamang kapayapaan sa pang-araw-araw nating buhay, kundi kapayapaan natin tungkol sa ating Diyos. Yan po ay biyaya ng ating Panginoon. Kaya nga, sa tuwing tayo ay nakakaugalian natin yan, pero hindi natin minsan naunawaan. Okay, bye-bye. Nawa, pagpalain ka ng Diyos. Ganun lang, nagiging bukang bibig lang natin. Pero dapat nating unawain ano yung binitiwan natin na pagpalain ka nawa ng Diyos. Mula sa ating puso, mula sa ating identity with Christ, ating ipinapayag ang biyaya ng Diyos sa paningin ng Ama, paningin ng Anak at ng Espiritu Santo, na pagpalain nawa ang ating kaibigan o ang ating kapwa. Maging sa ating pagbati. Taglay natin ang salita ng Panginoon. Kaya dapat lang laging may prayers. Yung minsan naman ginagawang baliktad, sinusumpa natin yung taong bye-bye. Na pagpalain ka ng Diyos, matalisod ka sana dyan. Hindi yun. Yan ay relihiyoso lamang. Tulad ng taga-Efesos. Wala silang Diyos. Wala silang Kristo. Ang kailang kaisipan na ay nagdidilim, pero magagandang kanilang panalita. Kaiba po tayo. Tayo po ay na kay Kristo. So bawat pigkas natin, dapat mayroong pong katotohanan sa ating puso, na ang biyaya ay magpapalakas sa bawat kapatiran.
Dito hangad ni Pablo, manatili at mamuhay sila sa dakilang biyaya ng Diyos. Yun ang hangad natin. May hina yung kapatid natin, may mga problema sila, may mga namatayan sila. Talagang hihina yung kanilang tinanggap na biyaya, pero nandun tayo. Anong dapat natin gawin? Ipayag natin ang salita ng Diyos mula sa ating puso na nawa lumago sila sa biyaya. Yung di nararapat na pabor ng Diyos para sa kanila. Ito ang pinagmumulan. Biyaya po ang pinagmulan ng lahat ng espiritual na kayamanan natin. Lahat ay biyaya lamang. Kaya ito si Pablo, yun ang pambati niya. Biyaya at kapayapaan. Mamuhay kayo sa kapayapaan. Sabi ni Pablo, sumainyo nawa ang biyaya. Lumago, tumibay nawa ang biyaya at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Kristo. Alam na natin ang kapayapaan, hindi lamang yung magkaroon tayo ng payapa ako ngayon. Hindi po yun ang ibig sabihin. Taglay mo ang kapayapaang nagmumula sa Diyos Ama kay Kristo. Tayo po ay kasundo niya. Ano man ang mangyari sa mundong ito, magkalindol man, tulad na nangyari sa Cebu, sa Kabisayaan, talagang napakahirap ang buhay nila ngayon. Pero kung sila'y totoong mga tinawag ng Diyos, sa kabila ng kanilang kalagayan, naroon sa kanila ang kapayapaan. Biyaya yun eh. Biyaya po ang puno, kapayapaan ng bulaklak na inaani mula sa punong biyaya na tinanggap nila. Kaya wala pa silang ilaw ngayon, madilim, lahat, hindi sila makakilos, pero still naroon pa rin ang biyayang taglay nila, kapayapaan, bunga ng biyayang kanilang natanggap. Ay napakalaga po mga kapatid, ang buhay natin, tayo yung pinakamayaman eh. Ang kayamanan natin ay biyaya at kapayapaan. Hindi tayo dapat magpa-apekto sa takbo ng sanlibutan na busy. Nagkukumahog sila sa kanilang sarili na yumaman, bumantog, makilala. Lahat. Talaga naman, kung tumakbo sila ng kanilang buhay ngayon, mga kapatid, akala nila, abot na nilang tugatog ng tagumpay. Pero ngayon, hinahabol sila ng kanilang kasalanan. Wala pong kayamanan sa mundong ito na hindi po pinananahanan ng kasalanan. Ang tanging kayamanan natin na hindi kailanman mawawala ay ang biyaya ng Diyos at ang kapayapaan. Makapamuhay tayo sa gitna pa rin ng Efesus, ng daigdig na ito. So ano sinasabi nito sa atin? Huwag nating hanapin ang tunay na kapayapaan sa mga bagay ng mundo. Hindi yan ang tunay na kapayapaan. Huwag nating hanapin dyan. Sapagkat lahat ay mawawala. Sterlock ring po. Nandun kami nung hingalo na siya, binobomba na siya sa ICU. Nandun kami ni Mama. At yung mga nakausap ko, mga kamag-anak, maraming hinanakit. Maraming reklamo. Magulo. Ang mga anak, wala man lang dumanaw sa loob ng isang buwan na ka-ICU. Walang dumanaw. Magulo. Kakausap ko yung mga anak sa abroad. Pero alam ko may kapayapaan pa rin si Sterlock Ring habang nabubuhay siya sa kaguluhan sa mundong ito. Siya ay 75 years old. Kasing edad ko siya, matanda siya sa akin ng isang buwan. Pero ngayon, yung totoong kapayapaan sa physical, taglay niya na. Pero alam kong naniwala ko bilang Christian, bagamat nandun siya sa kaguluhan, unfaithfulness sa Panginoon. But God remains faithful to her. Nawa, maging biyaya ito sa kanyang mga anak na hanapin nila ang totoong kapayapaan. So, marami pong namamatay na hindi po nila taglay ang tunay na kapayapaan na lumumula sa Diyos. At yan ay naka-Kristo lamang.
Sapagat ang tunay na pangmatagalang kapayapaan ay matatagpuan lamang sa biyaya ng Diyos sa pamagitan ni Jesucristo. Apart from Christ, we are nothing. And we can do nothing. Ang ating buhay kay Kristo ay dapat maging isang patuloy na paghahanap sa kanyang biyaya at kapayapaan. So Ephesians chapter 1 verse 1 to 2 ay hindi lamang isang simpleng pagbati, kundi paalala ng ating pananampalataya na nakaugat sa autoridad ng Diyos. At ito ay sa pamagitan ng salita. Ang ating pagkakilanlan kay Kristo ay hindi base sa ating gawa, kundi sa kanyang pagpili at sa kanyang sadyaang pagpapakamatay kapalit natin. Ito'y biyaya. Ang ating pag-aasa ay nakasalalay sa walang hanggang kapayapaan at natatagpuan at matatagpuan lamang sa Diyos, Ama, sa ating Panginoon Jesucristo. Kaya mag-iwan ako ng tanong sa atin, mga kapatid. Saan nababatay at anong batayan ng inyong pananampalataya? Salamat sa Diyos sapagkat ipinaliwanag sa atin kung ano yung batayan ng ating pananampalataya. At nawa, maalala natin, hindi man natin makabisado yung siyam na bahagi, kasunod-sunod ng kaligtasan. Ulitin ko lang. Una, election. Effectual calling. Regeneration. Conversion. Justification. Adoption. Sanctification. Perseverance of the saints. And then glorification. Sana wag po natin kalimutan, yun ang laman ng ating pananampalataya. At ito ang kaban ng kayamanan, taglay natin sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Yakapin natin ang ating pagkakilanlan bilang mga banal at tapat sa Diyos. Aminin natin, hindi tayo banal. Sa buhay natin, pananalita natin, ugali natin, hindi tayo tapat sa Diyos. Pero hindi tatalikuran ng Diyos yan, sapagkat siya may gawa yan sa buhay natin. Ang kailangan natin, paano natin ipamuhay ito sa araw-araw. At dapat tayong malinis sa salita ng Panginoon. Sa salita ng Panginoon, ang naglalantad ng ating kabahuan bilang isang Kristiyano at binibigyan tayo ng doorway. 1 John 1:9, if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteous deeds. Huwag nating kalimutan yan, mga kapatid. Ito yung kayamanan ng isang Kristiyano. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat po, Ama. Napakabuti ninyo sa amin. Dapat kaming magbunyi sa araw-araw. Ano man ang aming maging kalagayan, hindi namin kakaligtaan kung anong biyaya tinanggap namin mula sa inyo. Kung anong kapayapaan mayroon kami sa aming relasyon kay Kristo. O Panginoon, tulungan nyo kaming maipamuhay ito sa aming buhay sa araw-araw, upang huwag kaming madaig sa sanlibutan. Manindigan kami, tumatag kami, tumayo kami sa aming totoong pananampalataya. Maraming salamat po. Ang lahat ng ito'y samo, panalangin namin, papasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoon sa Kristo.